Nagalibring sakay ko ya, asa mga uli? Asa nagalibring sakay ko? Bisa kaya mo, 1,000 na lapit. Ikaw ba? Asa ka muli? Pintal mo. Tara. Helmet. Tara, di pa ka muli. I-post ako na sa Facebook ya, okay ra ya? Gising pa lang, kamera handa, walang pahinga. Kalsada ang stage, bawat eksena'y totoo na. Jeepney rumaraga sa busina, nagkakaisa. Sa gitna ng ingay, kwento'y buhay na. Walang arte, walang script, diretsong buha. Kung may mali, tuloy lang, bahagi ng tula. Pawis tumutulo, pero nitik, tuloy-tuloy. Kahit pagod ang katawan, napoy di na uubos, hoy. Bawat kanto may lesson, bawat tao may dahilan. Sa biyahe, Sa gym? sabay sa lakaran. Dire? Sikat pero totoo ang lakas. Amin lang ta, di ko na lang sikas. Walang halong balakid, Dire ano? Dire ano kaya? hindi ilusyon. Sakay na ngayon, simula na ng Ibal na to. Tama kayo. Post ako niya ha. Oh, sige. Ya. Kasi pangalan mo ya? Pats Flores. Shout out ya, nara sticker ya. Kita ni mo na sa Facebook pohon. Sige, Ha, salamat salamat kayo. ya.